So, welcome back to my vlog. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang tungkol sa paggamit po ng V8 sound card para makapag-record po tayo gamit ang ating cellphone. So, ang magiging connection po natin is between your cellphone and your laptop. May link ako below ng aking description box para po makikita nyo rin kung paano ko sinet up yung aking gamit. So yun na nga guys. Purpose kasi, if you want to have your own sound card, your own microphone condenser, kung video-wise yung pag-uusapan natin, diba? Parang ang ganda-ganda tignan that you have a complete set, you have your own microphone, diba? At the same time, kung gusto nyo naman maging vlogger talaga, / maging parang DJ ang peg ninyo, diba? Depende on your mood. May mga iba't iba rin kasing mga effects dito sa sound card. So, pwede kayong mag-apply ng mga laughing effects or different sound effects. At the same time, you can enhance your voice much better, and also yung pinaka changes ng voice din ninyo pwedeng ma-apply using this sound card. So later ipaparinig ko po yung sa inyo. Okay, so ang maganda rin kasi dito guys, para ka lang ganito, recording artist, yan. Yung sila kasi diba, parang they have their own set na. So parang ikaw, ito yung recording stuff mo sa bahay. Okay, so before actually, napapaisip ako paano nga ba ginagawa ng mga singer or ng mga vlogger na kumakanta sila, tapos yung music, parang paano nila na ita-timing. So, nasagot lahat ng katanungan ko na yun dahil nga dito sa pagkakaroon ko ng sound card. Okay, so tara na, turo ko sa inyo yung konting setup. Mabilis lang to guys. So, eto guys, medyo hindi siya mababasa dito, but you can see naman, meron akong ipa-flash somewhere dito para medyo mabasa ninyo kung ano yung mga nakasulat dito sa sound card sa likod. But, ayun, nakalagay rito yung live 1, may live 2, may accompany instrument, merong charging, merong earphone, speaker, merong headset, condenser mic, and dynamic mic. So, ang gagamitin lang natin dito is at least 4. Okay, so actually tatlo lang. Dito sa live 1 and live 2, ang talagang gagamitin niyo lang po dyan, mamimili lang kayo. Okay, so may kasama na rin naman kasi na 3.5mm jack. Lol, di ko sure kung tama yung term na yun, but may kasama na siyang ganyan. Basta may USB port dito sa dulo para ikakabit mo siya dito sa sound card. Tapos, the other end naman, ito yung jack. Okay, so correct nyo na lang if I'm wrong. Basta yun yung pagkakaalam ko. So, ito, like what I've said earlier, ilalagay mo siya, pili ka whether it's on, for live 1 or live 2 mo siya ilalagay. Tapos, yung jack, ilalagay mo siya ngayon sa port ng cellphone mo. Okay, so ang mangyayari, lahat ng mga sasabihin mo, lahat ng mga kakantahin mo, and all that stuff, ma-record siya papunta ngayon sa cellphone mo. So, yung second na gagamitin natin will be the accompany instrument. Okay? So, yung accompany instrument, dito mo naman ilalagay yung laptop mo. So, yung end port, syempre sa sound card ulit yung USB port, tapos yung dulo ng jack. Okay? Ilalagay mo naman siya ngayon sa laptop mo. And trivia guys, pwede rin naman na hindi cellphone and laptop yung bubuo sa setup mo. Pwede rin naman cellphone to cellphone. So, dito sa accompany instrument, tandaan nyo, dito naman manggagaling or dito nyo ilalabas yung music, yung sounds. Okay? So, pili ka kung yung lalabasan ng sound mo manggagaling siya sa laptop or sa cellphone mo, doon mo ilalagay itong jack na to. In my case, it's gonna be for my laptop. Okay? So, let me refresh you ulit. Okay? I have my cellphone, nasa live 1 or nasa live 2, nakapasok yung end USB port papunta sa cellphone. Then, next na gagamitin natin will be the accompany instrument. So, USB port ulit dito kay sound card, tas papunta naman siya sa laptop. Pwede rin naman ito sa isang cellphone, kung doon mo gustong palabasan yung music. Okay?
So, third na gagamitin natin, if you want to listen kung ano na yung music, okay, if you want to listen kung maganda na ba yung boses mo, yung pagkakatimpla mo, you can use headset or earphones. So, pili ka na lang if you want to put it dito sa earphone speaker or dito sa headset. Okay? Yun yung pangatlong gamit. So, pang-apat is if you are gonna use condenser microphone. Okay? Napapansin ko naman kasi ngayon, since hindi pa ako totally nagre-record, no? Nag-e-echo naman yung boses eh. So, minsan hindi ko na lang nilalagyan ng microphone dito, lalo na kung hindi pa talaga ako magre-record. Yung parang gusto ko lang talagang kumanta for pastime. So, yun yung ika-apat na step natin. So, kumpleto naman actually yung gamit kapag microphone condenser with sound card na yung bibilihin mo. Wala ka ng problema. But in my case, may another one pa ako. So, natuwa naman ako kasi akala ko magiging useless na tong isang parang lapel mic ko. So, this one, gumagana rin siya. Isasaksak mo lang din siya dito sa may condenser microphone. So, it's working. So, minsan, kapag ayoko na gamitin yung talagang microphone condenser, is yan yung ginagamit ko para hindi masyado maingay. Kasi yung usual sakit ng mga microphones, kapag gumagamit ka yung ganito, 'di ba? Parang laging may grounded na ingay, yung ganun. So, minsan tinatamad akong i-set up. Tapos, ang ikli lang kasi nung space ko. Maliit lang yung space ko eh. Makalat pa. So, parang ang daming mga usli-usli sa aking gamit. Wala akong extra table kung saan ko pwedeng ilagay itong sound card. So, pinagsisiksikan ko lang lahat sila dito. Yan. Sa space na yan. So, technically, dito lang to nakalagay kapag kagagamitin ko siya. Okay. So, ang daming mga kung anong anik-anik dyan na mga wirings, kumbaga. So, yun. Ika-apat na wait. Nawala pa ako sa bilang ko. Yun yung fourth na pwede mong isaksak lahat, no? Fifth part, kung mag-charge ka, but it's not advisable that you will be using your sound card tapos nag-charge ka. Kasi syempre, precautionary measure and at the same time, para hindi na rin agad masira yung sound card natin. Okay? Also, may napanood pa akong isang vlogger, okay? So, ang sabi rin niya, off natin lagi yung ating sound card nang sa ganon, every time na ipo-pull out natin or ikakabit natin yung USB, diba? Parang hindi lang siguro siya magkaroon ng problema, hindi siya magkakaroon ng defect or something. So, wala namang masama kung gagawin natin yun. And the good thing about this sound card also is powered na rin siya, Bluetooth. So, nako-connect ko siya sa phone ko via Bluetooth. So, Bluetooth. Yan. So, hindi ko pa masyado grasp talaga kung ano ba yung magiging usage niya. Pero, parang na-try ko siya once kung di ako nagkakamali. Kahit hindi nakasaksak yung connection dito sa live one, papunta sa phone ko. Since naka-Bluetooth nga itong cellphone ko, parang nare-record naman niya. At the same time, siguro, dahil malakas naman yung sagap ng phone ko sa mga ingay. Sensitive din naman, kumbaga siya. So, we'll observe more para mas maging klaro yung purpose ng Bluetooth ng sound card. But, experience ko, I think that was yesterday, no? Nung time na napagbaliktad ko yung live one tsaka yung accompany instrument. Okay, so yung accompany instrument na supposed to be pang laptop, nalagay ko sa cellphone. And yung cellphone na supposed to be yung live one na saksakan, na isaksa ko naman sa laptop. Hindi pumasok yung sounds ng laptop papunta sa aking recorded na video. So, ingat kayo guys sa pagsasaksak. Dapat alam nyo kung para saan ang mga connections na yon, nang sa ganon maging polished kung gusto ninyong record ng inyong kanta. Okay? Kapag naman gusto ninyo na mag-live streaming, okay, gagamit lang kayo ng OBS. So, sa pagkakaalam ko kasi meron naman akong video, so yung link ilalagay ko rin sa description box below, okay? Meron akong konting video tutorial kung paano nyo po dapat kalikutin, okay, si OBS Studio. So, dinownload ko siya sa laptop ko. Syempre, paparinig ko sa inyo itong mga nandito. Alright?
Wait a minute, guys. Hello guys. Ayan. So, kanina nakita niyo na yung video ko. Ang ginamit ko was my microphone condenser. So, ibababa ko sila. Ayan. Nandito lang sila sa side ko. Mabilis lang silang gamitin. But ayoko kasi isaksak. So, ngayon, what I'm gonna use, since mag-explain lang naman ako ng konti regarding the sound effects, I am using this microphone lapel. Okay? So, nag-a-adjust ako dito. May mga pang-echo, may for microphone, and dito natin nakita. Medyo madilim. So, buksan natin. Ayan. So, maraming mga sound effects dito. Ayan. Medyo wala. Buksan natin. Magtitimpla-timpla ka lang. Ayan. Timpla-timpla lang. So, inikot ko siya dito sa my monitor para medyo lumakas yung boses ko. So, it depends on you. Tapos, paparinig ko sa inyo itong mga songs. This is electro. Okay. This is speech and then... Walang... Wala ganun sounds. Ito, pag nagsasalita ako, nag-iiba yung boses ko. Electro. Hello, hello. Hello? This is elimination naman yung next na ipipress ko. Hello? Hello? Shockwave. This one, ipipress ko na. Hello? Hello? Parang naman masyado nagbago. Ito. Hello? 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 Parang narinig ko na sa ibang vlogger na sabi na makakonect daw sila sa mga souls, etc. Ganito yung pinaka. Next natin yung pinaka. Hello? Hello? Yan. Next is dodge. Hello? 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 Parang naman nagbago. Okay. Cheer. Itong mga sound effects na to. Yung mga nauna parang ano yun eh, sa voice effects. Ito sound effects lang yan. Tama ba? So, ito cheer. Next is embarrassed. Gone. Despise. The boo. I like it, I love it, I want some more of it. This one is for Keith. This is love. Clap. Pay attention. Kiss again. Mamata na. Okay, and lastly we have songs. So songs 1. Dile dile, dile dile, y'all gal mile mile, mile mile, my. And number 2, songs 2. Yan. Songs talaga yung nakalagay dito ha. Binabasa ko lang. Pero tig-isang kanta lang sila. So, eto, malaking tulong siya para dun naman sa mga talagang nagla-livestream tapos gustong maging DJ peg. Diba may mga napapanood na tayo na ganyan. So, eto pala yung sikretong malupit na ngayon ko lang din talaga nalaman. Okay? Too late na ako, guys. Hi, pero at least, diba, natuto tayo. Dile dile, dile dile, y'all gal mile mile, mile mile, my. So, next project ko, guys, pagka may work at may budget na tayo, papataasin natin naman yung ating internet connection. So, makakapag-live streaming tayo. At may incorporate natin yung use nitong live sound card V8. Yan. Nakakatuwa. Okay.
So, diba, nakaka-relax, masarap manood ng mga ganitong vlogs na natututo tayo. So, may natututunan ba kayo sa mga vlogs ko? If meron man or wala, put it down below na lang, guys. Malaking tulong po siya para sa akin. Okay? So anyway, that's all for today. Should you have questions and concerns pa, drop it down. Dile dile all the gal mile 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 pe bhai. Drop it down, ha? Thank you. Awag Nyoko Kali Mutant I subscribe ha.